The hardest part of being overseas Filipino worker. Tanong na mahirap sagutin ng isang OFW sa anak. Tanong na mismong sa sarili mo mahirap din sagutin. Yun yung tanong na, Mama, kailan ka uuwi? Tapos, pagsabihin mong, malapit na anak, susundan naman agad ng tanong na, bakit ang tagal naman ng malapit mo, Mama? Ngingiti ka sa kanya, sabay talikod, para punasan ang tumutulo mong luha. Natatandaan mo pa ba nung ikaw ay bata pa? Yung pakiramdam ng umiiyak ka dahil ayaw kang isama ng iyong mama. Yung umiiyak ka dahil mailalayo ka sa piling ng iyong ina. Ang hirap, di ba? Pero wala tayong choice kasi mas mahirap namang hindi mo maibigay ang mga gusto nila. Yung kahit simpleng gamit, pagkain at laruan ay kaya mong ibigay sa kanila. Yung kahit papaano ayaw mong iparanas sa kanila yung hirap na naranasan mo noong ikaw ay bata pa. Yung maibigay mo sa kanila ang kahit anong gustong kurso na kunin nila. Yung mainilaan ka para sa magandang kinabukasan nila. Yun lang naman ang pangarap natin para sa kanila, di ba? Pero kasi hindi natin hawak ang puso at isip ng iba. May panunumbat sa mga sandaling hindi mo sila nakasama. Mama, kung sana nandito ka, di sana ako nagkaganito. Kung nandito ka sana para alagaan ako, hindi sana naligaw ang landas ko. Ni hindi man lang nila inisip ang mga sakripisyo at paghihirap na nararanasan mo. Yung mga sandaling kahit gustong gusto mo nang umuwi, pero mas pinapairal mo pa rin ang pangarap mo para sa mga anak o sa pamilya mo. Kaya sana anak ay maiintindihan mo kung bakit ako lumayo sa inyo. Dahil walang ibang hangad ang mga magulang kundi mapabuti ang kinabukasan nyo. Na kahit ang edukasyon ang tanging yaman na iiwan at ipapamana ko sa inyo. Na kahit mawala man ako, at least na iparamdam ko man lang sa inyo na secured na ang kinabukasan nyo. Na madadalan nyo ito hanggang paglaki nyo at maipapamana nyo rin sa magiging anak nyo. Hindi natin hawak ang buhay natin, ika nga nila. Ito'y hiram lamang sa puong may kapal. Kaya naman sulitin natin habang tayo ay bata pa. Ilaan ang panahon, oras at araw para sa kinabukasan ng ating pamilya. Dahil minsan lang sa buhay mo ang tumira sa mundo.